Stay at home ka ba dahil sa enhanced community quarantine dulot ng COVID-19 pandemic? Pwede mong matulungan ang ating gobyerno at mga frontliners upang malabanan ang pagkalat ng sakit na ito. I-report ang kalagayan ng inyong kalusugan gamit ang staysafe.ph. Sino ang pwedeng gumamit ng StaySafe.ph app? Kahit sino ay pwedeng gumamit ng app. Kailangan lang ay mayroon kang internet connection at gadget gaya ng computer, laptop o smartphone. Paano gamitin ang StaySafe.ph app? Sa iyong browser, i-type ang www.staysafe.ph. Mag-register gamit ang iyong mobile number. I-update ang iyong profile